Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Tita Tanya Chinita. Good morning sa lahat ng mga suking nanonood at nakikinig ng radyo, lalo na sa programang Mga Katas ng Nakalipas. Ako po pala si alias Miko, 35 years old at isang single father. Sabi nila, kalukalay ko raw po si Paulo Abilino. Bisyoso. Isang 10 years old at isang 8 years old naman po ang mga anak ko, ang kolatita. At nasa akin po sila. Iwalay na po kami ng nanay ng mga anak ko dahil po naglaro po siya sa ibang team. Isa po akong messenger sa isang kumpanya dito po sa may Ortigas. At matagal-tagal na rin po ako naging single. Ang focus ko po kasi sa mga anak ko. Kahit wala silang nanay, andito naman ako para sa kanila. Araw-araw po ako sa bangko dahil dala akong mga cheque at pera ng aming kumpanya. Nagwi-withdraw, nagde-deposit. At dito ko po nakilala ang bank manager na 45 years old at single na si Madam Vina. Okay naman po si Madam Vina ang kolatita. Ang nagustuhan ko sa kanya ay malinis at napakabango niya po. Sa araw-araw na pagkikita namin sa bangko ay dun na nagsimulang tumagas ang mga katas ng aking nakalipas. Oy, ikaw pa na yan, Miko. Ay, Chip. Anong sadya mo ngayon? Magde-deposit na naman ako, Chip, as usual. Sana all maraming dinideposit. Ay, sana all maraming dinideposit. Narinig ko yung ano mo, Kim. Narinig ko yung konsensya mo. Siyempre kasi Buti may konsensya ka pa. may pinagdadaanan kasi ako, Miko eh. Ako yung guard dito sa bangko eh, Miko. Oo nga, dalawa kayong guard. Oo, Miko, baka pwede, meron ka dyan. May pinagdadaanan kasi ako eh. Yung dala mo, ang laking bag yung dala mo eh. Baka pwedeng bawasan mo yung isang bundle. Hoy! Oh. Yan talaga, pawawa ka na naman, mangutang ka lang, ha? Bibili kasi ako ng... Kim,
Pasensya, hindi ko naman pera to eh. Tsaka pera ng kumpanya namin. Hindi malalaman. Ito talaga tumboy na to na. Pati yung nagbebenta dyan ng Mami Paris sa labas, inutangan mo na. Kasi yung girlfriend ko pinirahan ako. Buti nga sa'yo. Pagkatapos akong tikman, nagamit ko yung lahat ng fingers ko tapos tapos iniwan ako. Alam mo bakit? Hindi na kasi ng nail cutter, bay. Ang dumi-dumi ng kuko mo. Yun nga yung nagpasarap dun yung flavor. Ay! Uy, ang iingay yun. Diyos si Ay, hi ma'am. Dito pala si... Uy! Hi ma'am Vina. Sir Nico, good morning. Good morning. Mas maaga ka yata ngayon. Magde-deposit ka? Opo, kasi after dito, may isang bangko pa akong pupuntahan. Alam mo naman yung trabaho natin, ma'am, messenger. Bagong gupit ka. Ang gwapo mo. Si... Ay, Nico. Tropa ko, si Don lang tumira nito, ma'am. At si Elvis. Ang ganda. Bagay sa'yo. Maintain mo yung ganda. Ma'am, bagong gupitin ako, ma'am. Ano? Ma'am, yes, ma'am. Bagong gupit ka, pero... It's Jimong at Mabait sa ka service. naman, mabait ka naman. Ma'am, di ba pwedeng gwapo naman, ma'am? Mabait ka, tsaka matulungin. Tsaka ano ka. Ano pa, ma'am? Tsaka matulungin, maalaga. Yan. Ano pa, ma'am? May hinintay lang akong sabihin mo, ma'am. Ano pa, ma'am? 10 years ka na in service. Congratulations sa Pasko. Meron kang award. Ma'am, kahit walang award, ma'am. Sabihin mo lang yung gusto ko marinig, ma'am. Miko, halika. May tatanong sana ako. Miko, Ma'am! Miko. Sabihin mo gwapo ako, ma'am. Miko, ma'am. Miko, Yes po. meron ako tatanong. Di ba, parang, Ay. na-stalk kasi kita sa Facebook. Parang dalawa yung anak mo. Opo, ma'am. Isang... Parang kaka 8 years old lang nung isa. Opo. Yung Tapos lalaki, yung isa, 10 po. 10. Tapos yung girl, 8 po. 8. Opo. May ibibigay kasi ako sa kanila. Paabot na lang. Ma'am, nag-abala ka pa. Nakakaya naman. Uy. Tapos na rin naman ang birthday nung bunso eh. Uy, hindi lang naman pag birthday nagre-regalo. Bigay mo lang, sabi mo galing kay Tita Vina na maganda. Okay lang. Ay, sige po. Ano po ba ito, ma'am? Damit? Oo, mga damit. Kasi alam mo naman, tsaka yung mga chocolates yan, nilaruan din yan. Kasi mahilig ako mag-hoard sa Lazada. Kaya pag yung mga, alam mo na kapag walang anak, kaya mahilig ako magbigay. Pero special ka kasi sa akin, kaya ibigay mo yan sa kanila. Di ba single dad ka? Buti wala ka pang nililigaw. Alam mo, busy ako sa mga anak ko po eh. Yung gwapo mong yan, wala. Opo, eh. Ilang taon ka na? 35, di ba? 35 po. Ang dami ko nang alam sa'yo. Kayo, Tapos- ma'am, di ba? 45 kayo, pero hindi halata eh. Parang 38 lang kayo. Halos, parang mas matanda pa nga itsura ko sa'yo. Iba talaga pag mga ganyan trabaho, ma'am, no? Thank you. Maraming salamat. Pero mas babata siguro yung itsura ko kung madidiligan ako. Ay, madidiligan. Ma'am! Ako magdilig, ma'am. Meron ako host dito, Hoy, wag ma'am. kang makinig dyan. Maraming kliyente. Pag nabigyan ng pagmamahal. Pero may tatanong ako sa'yo kung okay lang. Nagmamadali ka ba? Kasi may tatanong ako sa'yo. Di ba 35 ka? Ma'am, paano to? Ano ko pa to deposit? Wait lang. Akong bahala dyan. Alam mo naman, lakas mo sa akin. Wala ka ng pila-pila dyan. Priority ka na. Ayun nga, ma'am, nakakahiya po sa inyo. Sige po, ano po yung tanong niyo, ma'am? Alam mo naman, lakas mo sa akin. Kasi Miko, Opo. may nanliligaw kasi sa akin na kaedad mo. 35 din. Talaga po? Oo, may nanliligaw. Tingin mo ba okay lang? 45 na ako eh. 10 years age gap. Tingin mo. Parang katulad mo, gwapo din. Tapos, Ma'am, kung... di ko alam kung may anak siya pero 10 years age gap. What do you think? Ma'am, wala naman sigurong masama dyan, ma'am. Sabi nga nila, age doesn't matter po. Pero, nasa sa inyo po rin yan, ma'am. Kung type nyo siya, type ka niya, di, wala namang problema dun. Pares kay single, wala namang problema po dun. Ganda ng mga mata mo, no? Saka, maganda ka naman. Talaga? Tingin mo okay lang? Oo naman, ma'am. Okay lang po yan. Ikaw din, gwapo ka. Parang medyo profilean mo nga yung Hindi po ako gwapo, ma'am. Charming lang po ako, ma'am eh. Yan ang gusto ko, humble. Di, tsaka ma'am, kahit, ang bango mo, ma'am, yun yung
Naalala ko yung talaga yung amoy mo na yun, parang May kakaiba. naaalala ka? Sino naaalala? Wala, ma'am. Ikaw lang naalala ko. Wala naman ako naamoy na ganyan pabango. Kayo. Ikaw talaga. Aray ko. Ay, ma'am, paano po Uy, ito? ang sarap ng dibdib mo. Ma'am. Nagja-gym ka? Ako na Sa ngayon bahay bahala dyan. Ikaw Ah, naman sige yung po. mga deposito mo. Kailangan ko na rin umalis, ma'am. Lilipat pa ako sa kabilang bangko, ma'am. Talaga ba? Sige, ganito na lang. Total, di na kita mapipigilan. Kailan ba off mo? Or Pag holiday, pwede- walang pasok. Holiday? Opo. Hindi yung Yun lang, iba. ma'am. Wala ka rin naman halimbawa, pasok pag holiday. Anong oras ba out mo? 5? Opo. Ano mo ko dito? Kape tayo. Tuloy natin tong kwentuhan. Sarap mo kaya kakwentuhan. Parang may chemistry tayo. Ano na lang, ma'am, pag holiday siguro kasi walang pasok mga bata, di ko kailangang mag-prepare. Wala ka rin naman pasok. Sarado din naman po bangko. Kailan? Kailan ba Pag ang may first holiday po, pag may holiday, tingnan Ang natin. tagal pa eh. Sige, basta ma'am, pag may holiday ha. Ma'am, pasensya na po, kailangan ko na umalis. Doon naman, nagmamadali ka usap ako. Hindi ma'am, kasi nga, gusto ko lang tumambay dito kung pwede Sige pa lang. aasahan ko yan. Opo, Magkakape ma'am. tayo. Sige Sige. po ma'am. Una na po ako ma'am. Bye-bye ma'am. Bye! Tropa lang po talaga ang tingin ko kay Madam Vina ang Colatita. Mabait po siya. Maganda din po siya. So nahihiya rin po ako sa kanya eh. Masarap din naman po siyang kausap. Kaya nakakahiyang tumanggi sa kanyang imbitasyon. One time po ay nagkaroon na ng holiday. Kaya iniwan ko muna yung mga anak ko sa aking tiyahin. Ayaw po namin na iiwan kay Tita Trixie kasi tinan niyo yung pasa ako sa singit ni Kokorot ako na... Napakatigas kasi ng ulo mong bata Eh bakit kinunot mo ako sa singit? Sa ulo pala'y matigas. Kurutin mo ako sa ulo. Kung ano? Wag... Papa, ako rin, Papa. Saan kang kinurot? Lumaki na rin yung it's ko kasi doon niya kinurot, Papa. Wala, Tita Trixie. Ang tigas kasi ng mga ulo niyo mga bata kayo. Ayoko nang bantayan yan sila. Uy. John, yun malambot yun eh. Oh, kinurot. Paano kayo sa anti-trixie Ayoko nyo? na. Pag nisusubuan ako ni Tita Trixie, 2 kutsara sa kanya, 1 lang sa akin. Ayoko po na iiwan kay Tita Trixie. Inihipan ko lang naman yun tapos napasok siya. Mainit kasi. Pag sobrang init, nilulunok ko na lang. Papa, pwede ko tayo ng iba Tagalaga, hindi bakla. Hoy! May mattress ako kahit ganito ako, ha? Pero nananakit ka ng kapwa mo. Hoy, para kurot lang. Ito naman. Pag ikaw kaya kurutin ka. Ay! Hoy! Ayan, para kurot lang yan ah! Ba't mo kinurot yung cyst ko? Lalo lalaki to. Uy, wag na kayo matigas ang ulo. Babalik naman ako agad. Di kasi ngayon lang walang pasok. Magkikita kami ni Tita Bina nyo. Sige lang, papakilala ko rin sila pag... 1, 2, 3, John. Sana Sana all! Papa, yun ba yung nagbigay ng damit sa amin na tsokolate, Papa? Oo, mga anak. Papa, sagutin mo na kasi pag binibigyan ka ng babae, pwede mo ni sugar mami yan. Uy, Hoy, babunga ka ng batang to. Sino nagturo sa'yo niyan? Ikaw nga nung hanap pagkain namin eh. Uy, oo nga, pwede yung... Nico, pwede yan kasi taga-bangko pala yan eh. Ah, tsaka, uy, kayo... pa, Ano gusto yan, na namin magkamami. Ayaw na namin ng
yung Tita Trixie na nag-aalaga. Opo, Papa. Pero may mami na rin kami, Papa. Tignan namin. Tignan ko kung okay. Kung okay siya. Sige Bakit na, alis parang na hindi ako. mo gusto, Papa? Ano bang kulang kay Tita Bina? Tingin mo. Wala naman. Hindi, tingin mo at menopause na siya? Hindi pa. Bata pa yun. 45? Hoy, itong buwangatan ng batang to. Paano mo nalaman yung mga umalis ka na nga dyan, Miko. Ako Para paano sa sabihin kanila? ni pag-aaralan namin yun sa grade 2. Hoy! Meron na yung curriculum sa grade. Ano ba yan? Ay, naku, itong mga batang to. Sige na, Miko, umalis ka na. Muna na ako, ha. Papa, ingat! Bye, ingat kayo. Ay, ma'am, pasensya Nag-enjoy na. ka? Nabusog ka ba? Oo naman, ang sarap ng ano na dito, yung cake nila, sarap. Hindi naman ako mahilig sa cake pero napakain mo po ako eh. Uy, ano ka ba? Wala yun. Umpisa pa lang yan. Marami pang susunod dyan. Kaya sana masundan natin to. Ay, Iko, oo naman. parang nahihilo ako. Ha? Parang nahihilo. Parang gusto ko magpahinga. Nangiinitan ako, yung init. Eh, ang lamig nga ng aircon dito, ma'am, sa ano eh. Hindi, sa cafe eh. Ang init, parang meron dyan pahingahan sa kabilang kabilang kanto. Nahilo ko, hindi ka ba nag-aalala sa akin? Kailangan ko magpahinga. Sige, tara ma'am, doon tayo. Yan na, sir, ang inyong buttered chicken at pancit. Okay. Thank you, sir, ma'am. Thank you. Ay, nawala yung hilo ko. Sakto naman. Higa ka muna dyan. Miko, tabihan mo ako. Sayang naman yung kama, lapad-lapad eh. Ha? Tsaka ang bango ng mga beddings. Tabi tayo. Ay, Nilutin mo naman yung ulo ko eh. Sige na. sige. Ang sarap ng braso mo. Ang galing mo palang mag-massage. Ay, natutunan ko lang to sa lolo ko. Uy, teka lang, ma'am. Teka lang, ma'am. Madali lang. Bakit sandali? Hindi, minamasahe pa po kita eh. Relax lang po. Ako nung Mas nakaka-relax tong gagawin natin kaysa sa masahe. Ay, hindi. Ma'am, sandali, ma'am. Wait lang, ma'am. Mas nakakatanggal to ng pagod. Di mo ba alam yun? Ma'am, Sciences. Bakit may tao? Dali lang. Sir, charan! May panghaplas ako, sir, kasi nagmamassage kayo, sir, eh. Sige na, may kukunin mo na yan. Sir, usod ka ko din, sir, kasi di klaro, sir, ha? Anong usod? Hindi, sir. Bye, sir. Ay, nako. Miko. Oh. Miko. Teka lang. Ano ba? Miko, hindi ko na mapigil eh. Ano bang inaano mo? Anong inaano? Ano ka ba naman? Gusto kita, gusto mo ko, di... Huwag na natin patagalin. Gusto na kita eh. Teka. Pwede mo na akong tikman. Ito na nga, ino-offer ko na yung sarili ko sa'yo eh. Teka lang. Madam Bina, mawalang galang lang po eh. Okay lang kahit wala kang galang, bastusin mo. Yun na nga po eh. Hindi ko kayang gawin sa iyo yan, ma'am. Kasi may respeto po ako sa inyo. Tsaka, ma'am, ano lang po ako. Hamak na messenger lang po ako, ma'am. Ay, wala akong paki. Manager kayo, ma'am. Wala akong paki. Sabi mo, di ba, it doesn't matter. Ang mahalaga, gusto niyo yung isa't isa. At Miko, handa akong maging nanay ng mga anak mo. At saka wala talaga nanliligaw sa akin na bata. Ikaw talaga yung gusto ko. Sana naman nagets mo yung mga signal. Ma'am, pasensya na po, pero... Miko. Tatapatin na po kita, ma'am. Anong tatapatin? Maganda po kayo, ma'am. Kaso, hindi po talaga, ma'am eh. Pasensya po. Ayoko po talaga. Miko, hindi.
Alam ko gusto mo ako, sumasama ka sa akin. Tsaka, Ma'am, mama kasi ka sa akin nagpapayo dito sa kayo, ma'am. hotel. Sabi mo, So, papayo. ba't ka sumama dito kung ayaw mo sa akin? Alam ko gusto mo. Nahilo po kayo eh. Tapos, alam nga naman, pabayaan ko kayo dyan. Miko, sige na, pagbigyan mo na. Ma'am, teka lang. Ma'am Bina, Miko, wag. Baka mawala yung respeto ko sa inyo, ma'am. Wag naman po. Miko. Kasi, na-trauma kasi ako, ma'am eh. Kaya pasensya na. Siguro, Hindi ko gagawin sa'yo yun. Hindi kita lulukuin, Miko. di pa siguro ako nakamove on dun sa ex ko. Yung mga nanay ng mga anak ko. Kaya siguro medyo ilang ako sa babae. Pasensya na po. Ma'am, maganda po kayo. Tsaka yung naliligaw sa inyo, ma'am. Yun. Wala nga. Sinabi ko lang yun. Anong wala? Wala, hindi yun totoo. Sinabi ko lang yun, pero, Miko, gusto kita. Wala ka bang manliligaw? Ano Wala. yung sabi mo? Wala. Sinabi ko lang yun para makita ko yung sagot mo na pwede naman. Sabi mo, pwede. Kahit 10 years ang age gap natin, diba? Iko, diba, gusto mo naman ako. Sabi mo, maganda ako. Ma'am, opo. Wala namang tanong doon. Maganda ka. Opo, pero hindi. Trauma pa ako sa ex ko, ma'am eh. Pasensya na. Natatakot pa ako eh. Magmahal uli eh. Siguro hindi pa ako handa, ma'am. Pasensya na po. Tara na po. Uwi na po tayo kasi mga bata walang kasama sa bahay. Miko. Pasensya na po, ma'am. Miko, baka naman may chance. Miko, pag-isipan mo pa. Pasensya ka na. Nabigla ako. Kala ko kasi pwede na eh. Miko. Ma'am, pasensya na talaga. Miko. Kailangan pa bang i-memorize yan?